Isang lalaki ang natagpo ang wala ng lamang loob sa gilid ng Dayami. Napaupo ako sa silyang gawa sa kawayan nang marinig at makita ko sa telebisyon ang balitang yun. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Ilang minuto akong naging tulala at halos hindi ko na naramdamang nasa tabi ko na pala si Tatay. Hawak ang isang taasa ng kape. Mainit-init at ang sarap amuyin. Hinawakan niya ang aking balikat. Nagbalik naman ang aking diwa nang maramdaman ko ang malamig na kamay ni Tatay. Napatingin ako sa kanya. Nakangiti ito na tila walang alintana sa balitang naka-flash sa screen ng telebisyong halos 10 taon nang nasa maliit naming kubo. Mabuti na lamang at nakakabit ang aming kuryente sa isang bahay at aminado akong mabait ang mga iyon. Araw-araw, ibaldahan kami ng masarap na pagkain para sa amin at upang baunin papunta sa bukid. Si Tatay ay halos 2 dekada nang nagtatanim ng palay at mais. Pag malapit na ang tagulan, nagtatanim siya ng palay. At pagkatapos naman ng matinding buhos ng ulan, magtatanim siya ng mais upang pandagdag sa araw-araw naming pamumuhay. Sa ngayon kasi, napakamahal ng bilihin. Halos 1 lamon na lahat-lahat ng mga ari-arian mo. Makakain ka lang ng masarap na pagkain. At syempre, tinutulungan ko si Tatay sa kanyang trabaho upang makauwi siya ng maaga sa bahay. Siya lang ang natitira kong pamilya. Mula noong iwan kami ni Nanay at sumama sa ibang lalaki, dito na kami napadpad sa Barrio Perno. Hindi na ako nakapagtapos ng elementarya dahil na rin sa hirap ng buhay. Mahirap lamang kami at kulang pa ang perang nahahanap ni Tatay araw-araw para sa pagkain na binibili namin sa palengke. Ryle, tumitig ako sa namumugto niyang mga mata. Dahil ito sa late na siyang matulog sa gabi at maaga namang gumigising upang maaga siyang makapunta sa bukid at upang maagang makapag-araro at makapagtanim. Tay, hindi po ba tayo lang ang may Dayami dito sa baryo? Tanong ko sa kanya. Ang alam ko ay kami lang ang hindi nagbebenta ng Dayami sapagkat alam ni Tatay ang pangangailangan ng kalabaw at baka na hinihiram lamang niya sa kabilang baryo. Ang mga Dayami ng ibang mga magsasakay ibinibenta na sa ibang baryo nang sa gayoy, hindi na sila magkalat sa kanilang pinagtataniman. Umupo si Tatay sa aking tabi, sabay abot ng kape. Oo anak, mahinang sagot nito. Hindi po ba kayo nababahala? Ayun po oh, may ibinalitang namatay dyan sa ating Dayamihan. Makikita mo talaga sa kanya ang pagiging masiyahin, kahit na napakahirap at marami siyang problemang dinadala. O siya, punta na ako ng bukid. Kailangan kong pakainin ang Dayami yung kalabaw na hiniram ko. Paalam ni Tatay sa akin. Tumayo ito, saka umalis ng bahay. Hindi na ako sumunod kay Tatay pagkatapos. Itinuon ko na lamang ang buong atensyon ko sa paglilinis at pagluluto ng pagkain. Nang sa gayon, si Tatay ay matuwa kapag ka nagbalik na ito sa aming maliit na kubo. Kumagat na ang dilim. 6:00 na ng gabi. Ngunit wala pa rin ako natatanaw na Tatay mula sa pintuan ng kubo. Dati-dati na may maaga itong natatapos sa pag-aasikaso ng bukid. Pero nung nakaraang linggo lamang ay nagbagong ihip ng hangin. Si Tatay ay madalas ng gabi ang uwi at sa tuwing aalukin ko siyang kumain sa hapag, ang sasabihin lamang niya ay kumain na raw siya at siya'y busog na busog. Nakakapagtaka namang ganoon ang kanyang ginagawa sapagkat mahirap ngayon ang lumabas ng bahay, lalo na kapag gabi dahil sa mga karumal-dumal na patayang nagaganap sa may Dayamihan ni Tatay. Umiihip ang napakalakas na hangin. Dumampi iyon sa aking balat at ramdam na ramdam ko ang kalamigan nito. Tumaas ang aking balahibo. Kasabay nun ay ang pag-aalala kay Tatay. Nasaan na kaya si Tatay? Natatakot may kailangan ko itong pigilan at patatagin ang aking sarili. Nang sa gayoy,
Mapuntahan ko si tatay. Kinuha ko ang sombrero at sweater na nakasabit sa dingding bago ko umalis. Hinanap ko si tatay sa kung saan-saan, ngunit hindi ko siya mahagilap hanggang sa napadako ako sa isang gabundok na Dayami. Naalala kong balita kanina sa telebisyon, kung kaya't bigla ako nakaramdam ng matinding takot. Tila isang bagay ang nagbigay ng atensyon sa akin galing sa gilid ng Dayami. Inihakbang kong magkabila akong mga paa. Nang makahakbang ng 5 beses, bigla akong kinabahan. Tila may nilalang na nakamasid sa aking likuran. Hindi ko na lamang yun pinansin. Pagkos, ipinagpatuloy ko ang paghakbang. Nagulat na lamang ako nang sunggaban ako ng asong kulay puti. Tahol ito ng tahol. Puti na lamang at nakatali ito sa puno ng aratilis malapit sa kinalalagyan ng bundok ng Dayami. Nakahinga ako ng maluwag. Muli kong iniyakbang ang aking mga paa. Nang malapit na ako sa kinalalagyan ng isang bagay na nagbigay sa akin ng atensyon, meron akong naramdamang nakabaon sa aking ulo. Mabilis na tumulo ang dugo mula sa ulo ko papunta sa aking paanan. Naramdaman ko pa ang 2 kamay sa magkabila kong balikat. Alam ko, hindi ko itatanggi ang napakalamig na kamay na yun. Lumingon ako sa kanya. Kita ko ang pag-aalala niya nang makita niya ang buong katawan kong naliligo na sa aking sariling dugo. Napaatras siya ng bahagya nang makita niya ang mukha ko. Hindi ko sinasadya. Buong lakas na sinabunutan ni tatay ang kanyang sarili. Ako na may napahandusay na sa Dayami. Hindi ako makahinga ng maayos at hindi ko na rin maigalaw ng maayos ang aking sarili. Tinignan ko lamang si tatay. Lumapit ito sa akin. Niyakap ako at umiyak. Pumulong ako sa kanya bago ako tuluyang nawala ng malay. Sana naging masaya kayo sa naging desisyon niyo. Hindi matanggap ng ama ang nagawa niya sa anak. Kahit sa pamamagitan ng itak na nakabaon sa ulo ni Rael, ginamit niya yung paraan upang mawakasan ang kasalanang nagawa niya sa sarili niyang dugo, sarili niyang laman at sarili niyang katauhan, ang kanyang anak. Mag-ama, natagpo ang wala ng buhay. Hello, Kabsats! Okay, mabilisang shoutout lang. Gusto ko lang mag-thank you kay Marc Ryan for this story. And to Ma'am Judith Nonan for doing a marathon. And to random Dadski, JTV, to John Assassin Malyari, to Ma'am Aubrey Delgado, hello, hello. To Ace, to Bite This Blaze, to De Guzman Grace, Karen Sansaet, Mark Bielin Malahadia, to Dark Tales Horror Fantasy Stories, Aries Crib, to Kubert Bautista, Marites Guevara, to Jasmine Toral, to... Okay, ang dami ko na sinabi. Yung mga hindi mababate, Timothy Flores, hello. Yung mga hindi mababate, si next na lang. Who else? Sino ba naisip ko? Raging Claw, Aryan Gray, hello yan. Yvonne Alero, Ojerio, okay yun. Light Mundo, hello, hello. Of course, to my sis, Ken. And to the other narrators, hindi ko mabase. But then, hello, hello sa inyong lahat. And thank you. Ah, Ma'am Sheila Sorbito, of course. Also to Vince. Yan yung mga suki natin, sorry. Yan yung mga naaalala ko.
saan pa ba? Is na sabi ko na, no? Ayan. So, hello sa inyo. Thank you. And yun lang. Mabilisang shoutout lang. Mag-noisy list ulit ako soon. Thank you. Lapit na diwata din. Abangan. Love you all. Thanks to Boss Paul. So, yun lang. Good morning.